Nandito kami sa Shul. Shul. Ito ba sa yun na yun? Order kami na ito. How much is this one? 70. 70 ba? And also this one. This one is pork, right? Kamu. This one 25. So this one is 70 with pork na siya and egg. So egg siya. Kain muna kami dito sa, hindi ko mabanggit yung pangalan ng restaurant nila. Dito nila ginagawa yung kanilang pagkain. Ayan. So actually marami mga restaurant dito. May mabibili kayong buko doon. At saka dito may mga restaurant din doon sa mga gilid-gilid doon. So kain muna tayo. Papunta kami ng NBK ngayon kung saan nandun yung mga bilihan ng mga murang cellphone, mga gadget, murang mga electronics and mga damit. So ito na dito kami sa taas. Tapos ito yung train station. Tapos ito yung mall. Saka yung mga mall nila dito guys, wala siyang mga security. Kahit nakabag ka, pwede kang pumasok nang hindi tinitingnan yung bag. Papunta na kami ng palace ngayon. Ito yung palace where the king is there. I don't know kung nandyan ang king. That she belongs to me. Look, meron silang squirrel dito. Ayun o, liliit. Hindi ko lang kung nakikita nyo. Ayun o. Hindi nila galaw yung mga dito. Hayop. Hindi nila ginagalaw yung mga hayop dito. Kahit yung isda sa lake, hindi nila ginagalaw kasi mahal nila yung mga hayop dito. Inquire muna tayo kung makakapasok tayo sa palace. Tingnan natin kung paano ang process ng pagpunta doon. Kasi merong mga nag-aalok. Medyo mahal. Itutour ka. Then meron ng tourist guide kasama. Tingnan natin dito kung may entrance. No entry. No? Over there? Thank you. Doon pala ang entrance. Puntahan natin ang entrance. Ang sarap ng mga tropical fruits nila dito. Lalo na yung suha. Mura lang siya. Minsan makakabili kayo ng 20 baht lang. Ang dami na. Pampalipas ng gutom yung mga tropical fruits dito. Malalaki at masasarap. Ayan. Tsaka safe siya kasi nakalagay siya sa plastic. Ayan o. There. Look, hello. Meron 50, may 30. Ito mga group tour to sila. Well, actually, pag naka-group tour kayo, mas makakamura kayo pag naka-group tour kayo. Over there is the entrance. Meron siya mga barricade. Kaso ang layo ng iikutan mo. Papasok ka dun. Every establishment dito, may makikita kayong mga pictures ng king dito. And yung oldest king nila, kakamatay lang siya. So, may mga tarpaulin din siya dito nakalagay, long live the king. Color yellow yung favorite color ng king. So minsan daw pagka may okasyon or birthday ng king, lahat ng mga taga Thailand naka-color yellow. Ang kagandahan dito sa Thailand, sobrang linis ng kapaligiran nila at yung mga hayop dito pinangangalagaan. Tingnan natin kung may entrance fee. So there are guards. So dito tayo guys kanina. Kung naglakad tayo papunta dun, makapasok lang tayo dyan. Let's go in. Wow. Look at that. Thailand Grand. Laki ng palasyo nila, no? I don't know kung nandito yung king. So this is the Grand Palace, or in Thai words, Phra Borom Maha Ratcha Wang. Is located in Na Phra Lan Road of Bangkok. Open for the visitors daily from 8:30 a.m. to 3:30 p.m. Built in 1782 and has been the official residence of the Thai kings for almost 150 years. Several royal ceremonies and state functions are also held here every year.
And sometimes, if you get a chance, you may also see some military actions and marches around, but for now, it's not a good day to see that for us. The Grand Palace lives up to his name because of the beautiful, majestic, and most popular places to visit when you are in Bangkok. This is also one of the best architectural monuments in the world. So when visiting the Grand Palace, I must advise you to bring sunblock, water, wear a comfy and appropriate dress as the strict dress code applies. So magbabayad tayo ng ticket dito para makapasok tayo sa loob ng Grand Palace papunta doon. 500 baht siya per person. Thank you. So let's start here. So ito na guys, nandito tayo sa loob ng Grand Palace. Ito open sa public pero may mga palace na hindi siya open. Usually daw nandito din minsan nag-stay ang king and ang mga kapatid niya. Tingnan nyo naman siya. Wow! Laki niya. Pwede kayong kumuha ng tourist guide. Mag-a-add lang siguro kayo ng price para sa inyong tourist guide. Ayun yung mga nakikita natin sa labas. Sila yung mga nag-aalok ng tour. Ayan siya. Sobrang laki. This is the main attraction of the Grand Palace, the Temple of the Emerald Buddha or the Wat Phra Kaew, and is regarded as the most sacred Buddhist temple of Thailand. I know their entrance fee of 500 is kinda expensive, but I assure you it's worth the money because this 94.5 hectares which has over 100 buildings and with over 200 years royal history and amazing mural detailed painting with the massive golden chedi or stupa of Phra Ratna is the most photographic and Instagrammable location and one of the best temples to explore in the heart of Bangkok. The place is well maintained because some buildings are reserved for special events. Buildings are decorated with a beautiful and colorful ornament including gold. There are buildings where taking photos and videos inside are not allowed, where the Emerald Buddha is located, and some are the only Thais people are allowed to enter, especially in the front of monuments. I must say I enjoyed visiting this great place even though it was too crowded. So ito po yung nasa harapan ko ngayon. Ito po yung palasyo ng hari. Itong nasa likod natin, ito yung open sa public, yung pinuntahan natin kanina. Pero itong harap natin, itong palasyo to is kung makikita natin may mga guards sa harapan at bawal siyang pasukin dun sa loob. Pwede naman pumunta dun sa mga gilid-gilid. And over here guys is the mga canyon siya. Iba't ibang klase ng canyon. May mga maliliit, may mga malalaki. Ito yung mga ginagamit nung panahon pa nila. Ito yung mga matatagal na. So naandito lang siya nakatambak lahat ng mga canyon na ginamit noon. Ayan siya.
Ito maliit and ito yung malaki.